Hello everyone, for this video we're going to discuss the solution for each problem in our quiz number 3. So for our quiz number 3, it includes yung mga topics natin about soil classification according to USDA, AASHTO, and USCS, and included din doon yung topic natin about soil compaction. No, so we're going to discuss yung mga problems doon sa quiz natin na yun. Okay, so class, let me first set itong X, Y, at Z sa 0 ha, para ma-generalize yung ano natin, discussion natin. Okay, so kapag may mga nakita kang X, Y, and Z doon sa natin, mga given natin, so 0, 0 lang yun ha. Okay, so para ano tayo, uniform tayo dito sa discussion natin ngayon. Alright, so let's start with problem number 1. For problem number 1, this is for 2 points. Ito class yung problem, a sample of residual soil developed on shaly sandstone has the following characteristics. So ito class yung data natin, meron tayong data para dun sa size and then yung corresponding percent finer nung bawat size natin, no? Alright, so class sabi dito, using USDA, pinapadetermine sa atin dito class yung modified percentage ng sand, ng silt, ng clay, at saka pinapaklasify sa atin yung soil. So, yung pag-classify natin ng soil class, using USDA ha, so as mentioned dyan sa problem natin. Alright, so class, ang una natin kailangan gawin class is ma-determine yung modified percentage ng sand. So class, di ba, as we discussed dun sa discussion natin for this topic, no, nagkakaroon lang ng modification, okay, sa percentage ng sand, silt, at clay kapag meron tayo class percentage ng gravel dun sa soil sample. Okay, so i-determine muna natin class kung meron ba tayong gravel, no, or percentage ng gravel dito class sa data natin. Okay, so doon kasi manggagaling, no, yung modification na gagawin natin. So we need to modify yung percentage ng sand, silt, at clay kasi sa USDA class yung chart na ginagamit natin. So sand, silt, at clay lang yung kailangan natin dyan. So kung merong gravel, minomodify natin yung percentage. Ha? So again, i-determine muna natin class kung meron ba tayong percentage ng gravel dito. So, paano natin i-determine yung percentage ng gravel? So, again, class, this is USDA, ha? So, punta tayo dito sa table. Alright, laki kong konti yung table na ito. Okay, so from this table, class, ang kailangan natin is USDA, ha? So, para ma-determine mo, class, yung percentage ng gravel according sa USDA, eto, class, yung kailangan. No, yung soil particle daw, considered siya as gravel kung greater than 2 mm yung size niya. Okay, so class, ibig sabihin para makuha natin yung percentage ng gravel since greater than 2 mm. No? So, alamin lang natin class kung ano yung nag-retain sa 2 mm. So, class, dun sa data natin, for size na 2 mm, class, may binigay dito na lumusot. Pero ang kailangan natin is yung nag-retain. Kasi yung nag-retain, yun yung percentage ng gravel. So, in this case, paano natin malalaman yung nag-retain? So, 100 lang minus yung lumusot. Ang lumusot, class, 90 point something. So, 100 minus 90 class. So, ang magre-retain class or yung sagot doon, which is yung nag-retain. So, yung nag-retain na yun class ay 10%. At yung nag-retain na yun class, yun yung percentage ng gravel. So, as we can see here class, meron tayong percentage ng gravel. So, meron tayong mga modifications na kailangan gawin doon sa percentage ng sand, silt, at clay. But before that, kailangan mo nating alamin, let's say for letter A, alamin muna natin yung percentage ng sand, no? According dito, or base dito sa data na meron tayo. No? So, alamin natin yung percentage ng sand. So, nalaman natin yung percentage ng gravel natin. So, para dun sa sand, again, punta ka dito sa table. Sa USDA class, masasabi na sand yan kapag yung size ng soil particle ay between 2 mm at 0.05 mm. So, para makompute natin yung percentage ng sand, kailangan lang nating alamin yung nag-pass through or yung percent finer sa 2 mm at yung lumusot din sa 0.05 mm. And then, kunin mo lang yung difference doon at yung difference na makukuha mo, yun na yung percentage ng sand. Okay, so unahin natin yung sa 2 mm. Sa 2 mm class, so actually yan na yun, no, yung nasa data natin, nakalagay na dito na yung percent finer for 2 mm ay 90 point something. So yan na yung gagamitin din natin. So yung isa pang kailangan natin is yung lumusot sa 0.05. Sa 0.05 class, tingin ka dito sa data natin, dito sa size. So, class, wala tayong eksakto na 0.05 dito. Pero meron tayo ditong 0.053. No, so, class, ang gagawin natin dito,
since hindi eksakto yung binigay dun sa size dito sa data natin, mag-i-interpolate tayo dito. Okay, so 0.05 yung kailangan natin. Okay, yung percent finer for 0.05. So, tingin ka dito class sa data natin. Alright, so pwede natin gamitan to ng calculator technique, no? So, class, take note ha, meron tayong size at percent finer. Kapag ginraph natin yan, class, yung size at saka percent finer, yung size yan yung nasa x-axis, which is naka-logarithmic scale yan, tama? Yung para dun sa x-axis. Okay, and then yung para sa y-axis naman, is para dun sa percent finer. So, class, kung ika-calculator technique natin to, again, ang kailangan natin 0.05. So, hanap ka ng dalawang size dito kung saan papasok doon yung 0.05. In this case, class, yung 0.05, that is between 0.0045 and 0.053. So, ito yung gagamitin natin, ha, itong data na to, tsaka yung corresponding percent finer niya. Okay, so input natin sa calculator, class, gamitan natin ng interpolation using your calculator. So, mode stat lang yan, tama? Mode stat, and then LNX. Ang kailangan natin dito, nagamitin LNX ha, since naka-logarithmic scale kasi yung X natin, di ba? Yung size natin. Alright, so 4 yung gamitin mo. Kung FX991ES plus yan, nandun yung LNX. Anyway, so after mong ma-choose yung LNX, no, merong magpo-prompt dyan class na X at Y column. Sa X column, ang ilalagay mo definitely is kung alin yung nasa X axis, which is the size. So, i-input mo class yung kailangan mo, 0.053, tsaka yung 0.0045. And then dun sa Y column class, ilalagay mo yung corresponding na percent finer for 0.053, 41 point something. And then for 0.0045, yan ay 25 point something. Okay? And then ship A, ano lang no, press AC rather. So press AC, tapos ship 1 or option sa ibang type ng calculator. Tapos regression, piliin mo yung regression. So, dito class, ang kailangan natin is percent finer for 0.05. So, yung kailangan natin is percent finer. So, y hat ang kailangan natin dito class. Tapos, before y hat, i-input mo class yung kailangan mo na size which is 0.05. So, 0.05 y hat, press mo yung equal. Ang lalabas dyan class ay 40 point something. Ito yung lalabas. Tama, 40.6219 something. No? So, ito na class yung percent finer sa 0.05. Now, we can now determine class yung percentage ng sun na kailangan natin. Which is, difference lang yan class nung lumusot sa 2 mm, tsaka yung lumusot sa 0.05. So, pag subtractin mo lang tong dalawa na to, 90 minus 40 point something. Ang lalabas class ito, 49 point something. Okay, yan na yung percentage ng sun class. Pero, hindi pa yan yung hinahanap sa A ha, kasi yan pa lang yung percentage ng sun, hindi pa yan minomodify. So, kailangan natin to i-modify kasi meron tayong percentage ng gravel ha. So, para ma-modify ito class, it will just be the percentage ng sun na na-compute natin. So, 49 point something yan. Okay, pwede mong pindutin yan sa calculator, 49 point something. Okay, tapos class, i-divide mo yan by 100. And then yung 100 na yun, di ba, isusubtract mo class doon yung percentage ng gravel na na-compute natin, which is 10. Okay, so yung lalabas dyan class is, pag minultiply mo by 100, it will be in percent 54.86448 something. So ito na class yung hinahanap na modified percentage ng sun. Okay, so para naman dun sa percentage ng silt, okay, so alamin mo muna kung ano ba yung percentage ng silt. So, para dun sa percentage ng silt, again, dito ka titingin, 0.05, between 0.05 and 0.002 mm. So, alamin mo yung lumusot sa 0.05 at yung lumusot sa 0.002. Okay, then kunin mo yung difference. Okay, at yung makukuha mo na difference, yun yung percentage ng silt. So, in this case, yung 0.05, nakuha na natin yung percent finer para dyan. Para naman sa percent finer for 0.002, punta ka dun sa data natin. So, in this case, walang size na exactly 0.002, no? So, ang gagawin natin dito, mag-i-interpolate tayo. So, hanap ka ng dalawang data dyan kung saan papasok yung 0.002. So, ang 0.002 is between 0.0017 and 0.00045. So, ito yung gagamitin mo, class, sa pag-interpolate. Tapos, ito yung corresponding percent finer. So, kapag ginawa mo yung process natin nga, yung sa calculator technique natin, so, ang kailangan mong makuha dyan class is yung 0.002 y hat. Okay, ito yung i-input mo sa X, ito yung i-input mo sa Y, tapos 0.002 y hat. Ang lalabas dun class ay ito, 12 point something. Okay, so yan yung percent finer natin sa 0.002 mm. So, class, isubtract lang natin itong
percent finer sa 0.05 tsaka percent finer sa 0.002, makukuha na natin class yung percentage ng silt. Okay, so once na makuha na natin yung percentage ng silt, i-modify pa natin yan class. So again, using the computed percentage ng silt over 100 lang, tas yung 100, isusubtract mo doon class yung percentage ng gravel minus 10. No? So yung 28 point something over 100 minus 10, ang lalabas ay ito. 31 point something. So, yan na yung modified percentage class ng silt natin. No? And para naman dun sa modified percentage ng clay, alamin mo muna natin class yung percentage ng clay natin from dun sa data natin. So, yung percentage ng clay natin according dito sa table, less than 0.002 millimeter yung size niya. So, class kunin mo lang yung lumusot kasi yun naman yung magiging less than sa 0.002. Yung mga lumusot sa 0.002. So, yung lumusot sa 0.002 actually na-compute natin yan. So, directly, yung percentage ng clay ay yun na. 12.5 something na. Okay, so kailangan mo pang i-modify yan. So that will be yung computed na percentage ng clay over 100 minus yung percentage ng gravel. So ang lalabas ay ito. Kapag minultiply mo ba yung 100, it will be in percent ha, 13.89 something. So ito na class, yung mga modified percentages ng sand, silt at clay na hinahanap sa A, B at C. Ngayon, sa letter D, para ma-classify natin yung soil, class gagamitin natin yung modified percentages ng sand, silt at clay natin at ipa-plot natin yan dito sa chart natin no, for USDA. Okay, so para dun sa sand, ang modified percentage natin, 54 point something. So, dito class, yung sand ay nandito, no, ititrace mo ito class upward to the left. So, yung 54 point something, nandito yung ititrace mo siya this way. So, nandito siya yung 54 point something para dun sa sand. Para naman dun sa silt, yan ay 31 point something. So, ito naman yung para sa silt, ititrace mo naman ito upward, downward to the left. Okay, so yung 31 point something. So, 31 point something, titrace mo siya downward to the left. So, ito class, nandito siya banda, 31 point something. And then lastly, para dun sa clay, 13 point something, no, yung clay natin. So, ite-trace mo naman siya, yung para sa clay, ito yon. So, ite-trace mo naman siya pa-horizontal, no. So, ulit? 13 point something. So, 13 point something, mga banda dito. No? So, dito class, no, yung sa clay natin. So, kailangan class mag-meet at 1 point yun na yung percentage ng clay, 13 point something. Percentage ng silt, 31 point something, I think. No? Tapos, yung percentage ng sand natin, 54 ba? 55 something. So, dito yung class papasok. So, dito mag-meet, no, yung natin, mga percentages natin. At ito class, it will fall under the zone for sandy loam. So, yung magiging classification natin class dito ay sandy loam. Pero take note class, kailangan mong lagyan ng term na gravelly ito. Bakit? Kasi class may percentage tayo ng gravel originally. So, lagyan mo class before sandy loam, lagyan mo siya class ng term na gravelly. Since meron tayong presence ng gravel dun sa soil sample natin. So, ito na yung classification ng soil natin according to USDA. Gravelly, sandy, loam. Okay, so class sa point system natin dito, 10 points ito. So, tagto 2.5 yan for A, B, C at D. So, kung tama yung sagot mo, 2.5 each yan. Okay, so kapag mali naman class pero nag-try ka, merong partial point yun na 1 point ha. Okay, so that's for problem number 1. Proceed tayo doon sa problem number 2. Alright, so para dito sa problem number 2, alright, so this is for 15 points. Sabi dito, write each criterion that is satisfied for each classification. No need to show or attach the entire table or figures. Box the final soil classification. So, meron tayong dalawang soil dito. Soil A, ito yung data para sa soil A, and yung para sa soil B ay ito. Okay, so, class, para dun sa letter A, pinapaklasify yung soil A, which is ito yung data natin para dun, using AASHTO. Okay, so, class, para maklasify natin itong soil A using AASHTO, so gagamitin natin yung table natin for AASHTO. Yung table na ginagamit natin dyan ay ito. Okay, so dito tayo pupunta. Alright, so this is for AASHTO, right? Itong table na ito, iliit kong konti. Masyadong malaki. Alright, so for AASHTO class, ayan, table 5.1, no? Yung kailangan natin. Table 5.1. So, para dito class sa AASHTO, una mong gagawin, alamin mo yung nag-pass through sa sieve number 200. Class, yung nag-pass through sa sieve number 200 for soil A, ayan. So, dito ang nakalagay ay sizes, no? Yung mga equivalent niyan class na sieve number ay ito.
Ang kailangan natin yung nag-pass through sa sieve number 200. So, yung equivalent niya na ito ha, yung size na 0.075, yan yung sieve number 200. At sa soil A, ang nag-pass through class ay 11%. So, 11 plus Y yan actually. Pero, ang Y natin dito ay 0 ha sa discussion na to. So, 11% class yung lumusot sa sieve number 200. So, alamin mo class from the percent passing sa sieve number 200, na alamin mo kung dito ba siya sa granular or sealed clay material. So, definitely, hindi siya dito sa sealed clay material kasi 11%, okay, yung nag-pass through ng sieve number 200 natin. Dito class, ang kailangan more than 35%. So, hindi siya pasok dito. Dito siya pasok definitely. So, 35% or less yung 11% natin, di ba, na pumasok sa sieve number 200. So, class, kailangan nakasulat yon ha. Okay, you have to write that criterion na nasatisfy. I think nakalagay yon dito. Okay, so kailangan class nakalagay yon ha. Okay, but in this case, I think wala atang point yon yung para doon sa yung lumusot sa sieve number 200 tapos na-satisfy niya yung 35 or less. So, hindi ko na siya binigyan ng point. No? Pero kailangan nakasulat yon ha? Dahil na-satisfy na criterion yan. Okay. So, since nalaman na natin na granular siya, ang procedure natin dito, di ba, we will start from left to right. So, hanggat hindi siya nasa-satisfy, papakanan ka. No? So, mag-start tayo dito sa A1A. So, yung una, sieve number 10. So, para dun sa sieve number 10, okay, so yung sieve number 10 natin ay ito, yung nandun sa 2 mm, ito yon. So, 92 point something. Okay, ang kailangan natin dito, 50 yung maximum. So, hindi pwedeng lumagpas sa 50. So, in this case, 92 yung nasa data natin. So, class, hindi siya pasok, no? So, cross out mo na agad, hindi siya dito sa A1A. Okay, so proceed tayo dito sa A1B. Para sa A1B, ang kailangan natin number 40, sieve number 40. So, yung lumusot sa sieve number 40, so dun sa sizes natin, yung sieve number 40 ay nandito. 0.425 yung equivalent niya. So, 53 plus Z yan. So, 53 something yan, no? Okay, so, class, ang kailangan natin dito, 50 yung maximum. So, lumagpas na naman yon 53. No, 53 yung sa data natin. So, hindi rin siya pwede dito. So, cross out mo na. Proceed ka dito sa A3. Sa sieve number 40, yung percent passing natin is 53 something, no? So, pasok siya sa 51 minimum. Tapos, dito sa sieve number 200 naman, class, ang ano natin, class, lumusot sa sieve number 211. Tama. So, dito, class, ang maximum 10. So, lumagpas siya sa 10. So, cross out din siya dito. Hindi niya na-satisfy ito. So, hindi siya A3. Try natin dito sa A24. Pagdating dito sa A24, yung sa sieve number 200 natin, 35 yung maximum. Sa atin, 11, no? Tama, 11. Yung sa sieve number 200 natin. So, pasok naman siya doon. Tama. Kaya lang, pagdating dito sa baba, sa liquid limit, try natin. So, yung liquid limit daw dapat dito hindi lalagpas ng 40. 40 max ito. Yung liquid limit natin for soil A ay 31 plus X, no? So, in this case, pasok siya, no? 31. Dito. Pasok siya dito. No? So, class, actually dito, kahit ano pa yung value ng X mo. So, yung maximum na value naman ng X from your student number, let's say 9. Kung 9 yan, 40 yung lalabas, no? So, pasok pa rin siya dito actually sa 40 max, kung 40 yung lalabas. Kasi, ang kailangan dito, class, hindi lalagpas ng 40. So, kung 40 siya, pasok pa din naman siya. No? Kaya lang, ang problema, class, dito sa PI. No? Yung PI natin, kung i-compute natin for soil A, may data tayo na LL31. So, ito yung 31 something. Tapos, 20 yung PL. So, PI natin LL minus PL. So, 31 minus 20, 11. Okay, so kung may value ng X yan, kumbaga, pwede pang mas tumaas yan yung value ng PI natin. No, depende kung ano yung value ng X mo sa student number mo. But in this case, 11. No, so, class, hindi siya pasok sa 10 max kasi lumagpas ng 10. No, so, cross out na natin yung A24, hindi siya dito. So, para naman dito sa A25, pasok siya sa 35 max for percent passing sa sieve number 200. Pero sa liquid limit, class 41 yung minimum. Ang liquid limit natin ay 31 something. No? So, hindi siya pasok definitely. Kahit iset pa natin na maximum yung X na let's say 9 from your student number. Kung 40 yan, hindi pa rin siya pasok. Tama? Hindi siya pasok sa 41 na minimum. So, i-cross out mo na yung A25. Hindi yan yung classification ng soil natin. Proceed tayo sa A26. Para sa A26, pasok siya sa 35 max sa percent passing ng sieve number 200. Pasok siya sa liquid limit na 40 max. Dito naman sa PI, yung PI natin dito, class, ay 11, no? And pataas.
no, 11 and pataas yan, depende kung ano yung X mo. So, dito class, pasok siya sa 11 minimum. Okay, tama. So, class, definitely, ang ano natin, soil classification natin dito ay A26 kasi nasatisfy lahat. Tama. So, class, kailangan isulat mo ha yung mga criteria na nasatisfy. Ano yung mga criteria na nasatisfy natin? Yung una, actually ito, kailangan nakasulat din ito. Yung sieve number 200 mo, yung percent passing doon ay 11%. So, pasok siya doon sa 35 or less. And then, yung sumunod na criteria na kailangan makita dyan, class, ay ito. Yung sieve number 200 mo, na dapat ay less than siya, which is less than naman talaga siya, yung 11, less than siya sa 35 maximum natin. So, pasok siya dyan, check yan. So, may ano to class, may point na ito, dito ako nagsimula na magbigay ng point. So, may 1 point para dito. And then, yung liquid limit class, ito, yung 40 max, kailangan nakasulat din yan. Liquid limit yan, yung 40 max. No? So, kailangan nakasulat ko ano yung liquid limit dun sa given mo. So, 31 in this case. So, less than siya sa 40 max. Tapos, yung PI din, ito yon yung 11 minimum, kailangan nakalagay dyan na yung sagot natin, class, pasok. No? Since, ano siya, equal siya dun sa 11 na minimum. So, pasok yung PI natin dyan, class. Okay, so, ang mangyayari dyan, may 1 point din yan ha. Kailangan makita ko nakasulat yan. Alright, so, yung final classification natin for soil A ay A26, pero may isa pa tayong kailangan i-compute dito, yung GI. So, yung GI natin dito, since nasa A26 siya, partial group index yung i-compute mo dito. So, kapag ginamit mo yung formula natin for partial group index, class, ang lalabas dyan, 0 point something ata, no? So, class, i-round off yon no, to the, kumbaga kapag ni-round off mo siya, class, 0. Okay, so kaya yung GI natin ay 0. So ito class yung A26, 1 point yan. Yung GI, 1 point din yan. So 2 points para dito ha, A260. Okay, so yan yung para sa soil A. 5 points yung para dun sa soil A natin. So wala akong partial ano dito, partial point, no? So kung mali, mali. So tagwa 1 point lang yan. Ito yung mga criteria na kailangan kong makita na isinulat mo ha, na sinulat siya this way. Okay, otherwise, wala, mali yan ha. Okay, for soil B naman class, proceed tayo. Para dun sa soil B class, ito yung soil B natin. Okay, ito yung data para sa soil B. So, ito naman, ika-classify natin using USCS. So, para sa USCS naman class, ang table na kailangan natin dito ay ito, table 5.2. So, para dito sa table 5.2, the first thing that you have to do is determine yung lumusot sa sieve number 200. In this case, sa soil B, ang lumusot sa sieve number 200 ay 60 something, no? Depende ko ano yung X mo. But in this case, 60, no? Yung lumusot sa sieve number 200 natin. Alright, so since 60 yung lumusot sa sieve number 200, ano ibig sabihin nun? 60 yung lumusot. So class, marami yung lumusot. 50% or more, no? Yung lumusot sa sieve number 200. So therefore, dito siya class sa fine grain. No? So kailangan isulat mo yun, class. I think may point yun. Ito, yung lumusot sa sieve number 200 ay 60. So, yan ay equal or greater than 50%. Therefore, class, dito siya sa fine grain. Okay, so may 1 point yan ha. Kailangan makita ko nakasulat yan. Alright, so, since na-determine na natin class na fine grain siya, determine mo class kung dito ba siya or dito. So, ang i-check mo dyan is yung liquid limit. Para dun sa liquid limit ng soil B, given naman 40 something, no? So, 0 yung Z natin. So, 40 yung liquid limit natin. Okay, so saan siya papasok dyan? Definitely dito sa liquid limit less than 50. So, kailangan isinulat mo yon. Okay, yung liquid limit natin ay 40, tapos greater than, or less than rather, siya sa 50. So, therefore, dito siya. Okay, so 1 point din yan. Alright, so once na malaman mo na dito siya, i-check mo first dito sa inorganic. Ang kailangan natin dito, PI at saka yung plot sa figure 5.3. Okay, yung PI natin, class, dun sa data natin, LL minus PL lang yan, 40. So, 4, 24, 16. So, yung PI natin dito ay 16. Okay, so definitely pasok siya sa 16 greater than 7. Tama? So, nasatisfy nyo yun. So, yung PI natin 16 greater than 7, kailangan nakasulat din yan. 1 point yan. Okay, tapos, check natin dito sa CL, kasi may criteria dito, and kailangan ma-satisfy din na yung plot niya on or above A line. So, kapag ginraph natin class, yung LL natin versus PI, ang LL natin dito ay 40, PI natin ay 16. So, kapag pinlat natin siya dito, okay, LL natin 40, yung PI natin 16, so, dito yung 16. So, above A line siya, ito yung A line, ha?
So above A line siya, class, so nasatisfy din yon. So 1 point din yung kailangan nakasulat yan, ha? Na na-plot siya above A line. Once na malaman mo na, class, na na-plot siya sa above A line, class, automatic yung group symbol natin CL. Ito na yung group symbol natin, 1 point din yan. Okay, so class, since nalaman na natin na CL yung group symbol natin, may isa pa tayong kailangang i-determine, which is yung group name natin. So saan natin makukuha yung group name natin for CL? For CL, ayan, nandito. Ayan, for CL, ang gagamitin natin is itong figure 5.5. No, so yung CL natin ay nandito. So, ang kailangan natin dito, class, is yung kailangan mong i-determine kung dito ba siya or dito ba siya. So, yung kailangan natin plus number 200. Class, yung plus number 200, yan yung nag-retain sa sieve number 200. In this case, class, yung nag-retain sa sieve number 200, it will just be 100 minus yung lumusot sa sieve number 200. Ano yung lumusot sa sieve number 200 natin for soil B? For soil B, ang lumusot sa sieve number 200 dito yon 60. So, ibig sabihin, ang nag-retain 100 minus 60, yun ay 40. So, kailangan nakasulat din yun, class, ha, na yung plus number 200 or yung nag-retain sa sieve number 200 natin ay 40 at pasok siya dito. No? Definitely greater than siya sa 30%. No? Okay, 30% plus number 200. Okay, so dito siya, class, pasok. Okay, kailangan nakasulat ito, class, ha. Alright. Alright, so, class, proceed na tayo sa, saan na tayo? Next na tayo sa, since nalaman na natin na dito siya, kailangan mo i-determine, class, kung dito ba siya or dito. So, kailangan mo dito, class, yung percentage ng sand at gravel. Tama. So, alamin muna natin yung percentage ng sand. Class, para dun sa percentage ng sand, according dun sa data natin, ito yung gagamitin nating data, ha. So, class, nasa USCS tayo, ha. So, tingin ka dun sa table kanina. Ito yung table. Yung USCS, class, malalaman mo na sand siya kapag nasa pagitan kapag yung size niya nasa pagitan ng 4.75 mm at 0.075 mm. So, para malaman mo yung percentage ng sand, alamin mo yung lumusot sa 4.75 at yung lumusot sa 0.075. Tapos, kunin mo yung difference. Yung difference, yun na yung percentage ng sand. So, in this case, class, yung lumusot sa 4.75, nakalagay naman sa data natin, for soil B, 100%. Okay, tapos, yung lumusot sa 0.075 naman, 60. No, so 100 lang minus 60 class ang lalabas 40. Tama, so yan yung percentage ng sand natin, 40. So kailangan nakasulat yan, so hanapin ko yan, 1 point yan. And then para naman dun sa percentage ng gravel natin, so sabi dito sa table, for USCS, masasabi mo na gravel siya kapag yung size niya nasa pagitan ng 76.2 at 4.75 mm. So in this case, alamin mo na lang ano yung nag-retain sa 4.75. Okay? Kasi yung nag-retain sa 4.75, yun na class yung gravel. In this case, ang nag-retain sa 4.75 ay wala. Kasi 100% yung lumusot. Tama, 100 minus yung 100% na lumusot. Therefore, ang natira ay wala. So, 0 class yung nag-retain. So, therefore, wala tayong gravel. 0 class yung gravel natin. So, kailangan nakasulat din yan. 1 point din yan. Alright. So, alam na natin ngayon, class, yung percentage ng sand at gravel. Balik tayo dito. Okay, so nakita natin, class, na yung percentage ng sand ay mas malaki kaysa sa percentage ng gravel. So, definitely, ito yung masasatisfy. Tama. And then, kailangan mo pa dito, class, after is yung percentage ng gravel. O, yun nga. Class, yung percentage ng gravel natin, 0. So, definitely less than 15% siya. Tama. So, 1 point din yan, class, ha. Ito, di ko na to nilagyan ng point. Itong portion na to. Okay, so, class, in this case, alam na natin na yung group name natin ay Sandylin Clay. So, ang group name natin ay Sandylin Clay, 1 point yan, ha? Okay. So, for soil B class, yan yung point system natin, ha? Yan yung mga kailangan ko makita. Kailangan nakasulat ito na nakikita ko, ha? Ito. Kapag hindi mo yan nasulat this way, walang point yun, ha? Okay. So, wala ring partial point dito, ha? Kung mali. Alright. So, yan yung para sa problem number 2 natin. Alright. Proceed tayo sa problem number 3. Alright, ito yung problem number 3 natin. This is for 15 points. So, sand cone equipment is used to determine an in-place unit weight on a compacted earth field. The sand used in the cone is known to have about density of 15.7 kilonewton per something. So, ito class, na-discuss na natin to, ha, yung concept ng paggamit ng sand cone, no, or sand cone method sa pagdetermine ng field unit weight. No? So, in this case, class, yung ibinigay sa atin dito
na data for the sand na ginamit dun sa sand cone equipment natin ay bulk density. Bulk density class ay ibig sabihin moist density. Tama? So, ito class yung moist density niya, 15.7 something. So, sinulat natin yan, yung given natin. Okay, for the bulk density. Okay, so dapat raw ata, dapat yung ano dito, yung symbol dito, no? Pero gamma yung nalagay. Pero okay lang din yan. But actually, this is actually ano unit weight Kasi kilonewton per cubic meter actually yung given. No, so yan kasi napagpapalit yan, no? Pwedeng mapagpalit yan. Mapapansin mo may mga problem na bulk density yung binabanggit, pero yung unit kilonewton per cubic meter. No? So, ano kasi yan class, na pagbabaligtad yung dalawa na yan, yung density at saka tsaka unit weight. No? So, yan din yan ha. Okay, so gamma sand natin class ay 15.7 kilonewton per cubic meter. Okay, ngayon, may binigay dito class na wet weight ng soil sample dug from the test hole. So ito class yung weight ng soil sample dun sa in-excavate na test hole. Okay, dun sa in-excavate natin sa site. So yan ay 2,100 grams something. No? So sinulat ito yung weight ng wet soil. So dito yan sinulat ito, 2,100 something. Tapos yung weight ng dry na soil sample 1,800 something. Ito yan. Tapos, yung weight nung sand class to fill the test hole, 1,600 something. So, ito yon. So, class dito, ang kailangan natin sa letter A is makompute yung water content. So, sa water content, wala tayong problema dyan kasi may wet weight tayo tsaka dry weight. Tama? So, pwede nating makuha dyan class yung water content. So, weight ng water over weight ng soil solid lang yun or weight ng dry soil, yung weight ng soil solid. So, yung weight ng water will just be the difference nitong 2,100. Ito yon. Tsaka nito. So, 2,100 over ito, over yung weight ng dry soil, which is 1,800. Yung lalabas ito. Kapag minultiply mo by 100, since in percent yung kailangan, ito yung lalabas, 15.38%. Ha? Yan yung sagot para sa letter A. Para sa letter B, compute the in-place dry unit weight of tested soil in kilonewton per cubic meter. Okay, so, class, para malaman natin yung in-place dry unit weight, so, yung tinatanong na dry unit weight dito is yung dry unit weight nung in-excavate natin, ha? Okay, nung natin, yung in-excavate natin from the test hole. So, kailangan natin doon yung weight nung dry soil na in-excavate, which is ito yung given natin doon, 1,800 grams. Okay, so kailangan din natin class dyan, since ang formula natin class for dry unit weight is weight ng dry soil or W sub S over the total volume. Okay, so yung W sub S, wala tayong problema doon. Ito yon. Okay? Ngayon, yung volume, problema natin. Yung saan natin makukuha yung volume? So, dito natin i-incorporate class yung paggamit ng sand cone natin, ng sand cone equipment. Kasi dyan manggagaling yung volume. So, class, may binigay na data for the sand, okay? So, merong 15.7 something na gamma dry. Tapos, class, binigay din yung weight ng sand. So, dito, class, bulk density ito ha, or bulk unit weight. So, ibig sabihin, moist ito. And then, dito sa weight ng sand, kasi ang kailangan natin dyan, yung sand, yung weight ng sand na nag-fill dun sa hole. Tama, in this case, ito, binigay siya. And, walang binanggit kung dry ito ha. Kung walang binanggit na kung dry ba tong sand na to, ang assumption natin dyan, class, wet yan, yung ginamit dyan, na sand. Since ang binigay din kasi is moist unit weight nung sand, no? So, class, from the moist unit weight nung sand, ang formula niya ay equal sa total weight over the total volume. Yung unit weight or moist unit weight nung sand, given yan. Tapos, yung weight nung sand natin, given din yan. So, makukuha natin yung volume. Yung volume na makukuha natin na yun yung volume nung sand na nag-fill doon sa hole and equivalent din siya sa volume mismo ng hole, and yung volume ng hole na yun, equivalent din siya class dun sa volume nung soil na in-excavate natin. Okay, so class, kunin natin yung volume na yun. So again, gamma nung sand or moist unit weight nung sand equal siya sa weight ng sand over volume. So para makuha mo yung volume, that will just be weight ng sand, ito yon, over ito, over yung gamma or unit weight ng sand. But in this case, class, inconsistent yung units natin. Kailangan mo muna, class, i-convert itong 1,630 into, ano bang kailangan natin dito? Into kilonewton. Tama, para makuha natin yung volume. Kaya makita mo dito, class, naka times 9 po, hindi, inano muna to, no? Dinivide, ang gawin mo, ganito na lang. I-convert mo tong weight ng sand natin into kilonewton. So,
make it kilogram, so 1.630 kilogram ito, tapos divide mo by 9 divide ba? Times pala, times 9.81, tapos divide mo by 1,000, tapos makukuha mo na yon in kilonewton. Okay, so ito lang, divide mo by 15.7. So yung lalabas ay ito. So yung volume na lalabas ay in cubic meter, ha? Okay, so ito na yung hinahanap natin na volume or yung kailangan nating volume para ma-determine yung gamma dry natin. So, para dun sa gamma dry natin, class, so gamma dry is equal to weight ng soil solid natin. Ito yan. Convert mo rin to, class, into kilonewton, tapos i-divide mo lang by the volume. So, ito na yung gamma dry. No, kapag ginawa mo yon, class. Ito, again, convert mo into kilonewton, tapos divide mo by this volume. Ang lalabas, class, ay ito, 17 point something kilonewton per cubic meter. So, yun yung unit dapat dito, ha, kilonewton per cubic meter. So, yun na yung sagot para sa letter B. Alright, para sa letter C, compute the percentage of compaction of the tested soil if the laboratory moisture unit weight curve indicates a dry unit weight of 18.08 something kilonewton per cubic meter. So, itong binigay na to, class, ay maximum. Okay, ito, class, yung maximum dry unit weight. Okay, so gamma dry max yan, taken from the laboratory. So, 18.08 something yan, kilonewton per cubic meter. Alright, so, class, ang pinapahanap dito is yung percentage of compaction or yung relative compaction. Yung relative compaction, gamma dry field lang yon. Okay, so yung gamma dry field natin, actually ito yon. So, ulitin ko, relative compaction, gamma dry field over yung gamma dry max. So, yung gamma dry field, ito yon, yung na-compute natin. Yung gamma dry max, ito yon. So, ito lang, i-divide mo dito. Okay, ito yung lalabas. Pag minultiply mo by 100, ha, since in percent dapat ito. Okay, so ito na, class, yung percent, ano natin, compaction or yung relative compaction na hinahanap. Okay, so para dito sa number 3, 5 points each ito, class, kung tama yung sagot mo, kung kompleto yan. Okay, pero kung mali, nag-try ka, okay, so, class, may partial points na 3 points yan, ha. Okay, each. Alright, so dito tayo sa number 4. Problem number 4. Sabi dito, your company has won a contract to provide and compact the fill material for an earth levee. So, class, yung levee na binabanggit, yan ay embankment built to prevent overflow of a river with the dimension shown below. So, ito, class, yung dimension nung levee. No? Ito yung, kumbaga, kailangan natin tambakan. No? Ito yung shape nung kailangan natin, class, na tambakan. Okay, ito, class, yan, ha. Okay, ito yung levee natin. Okay, so, class, kailangan natin tambakan ito. This way, kumbaga. Okay, ngayon, binigay yan, class. So, sabi rin dito, the levee fill is a silty clay soil. So, yung kailangan natin, class, na itambak dito, no, sa dimension na to, okay, kumbaga, ito yung embankment eh. So, kailangan natin yan lagyan ng fill. So, yung fill na kailangan natin, class, ay silty clay soil na kailangang i-compact at least 95 point something percent, no, of maximum standard factor of gamma dry. So, 95% yan ay, kumbaga, relative compaction yan, yung 95% na yan. Tapos, ito yung gamma dry max. Itong 100 something pound per cubic feet na binigay, no? At an optimum moisture content na 18 point something. Okay, so sabi dito, your barrow pit. So, yung barrow pit na tinutukoy dito, class, is yung pagkukuhanan, ha? Yung pagkukuhanan nung itatambak mo dito. Okay, dito sa levee na ito, ha? Okay, so, class, yung data daw natin for barrow pit, okay, sabi dito, your barrow pit has a silty clay with an in situ moist density. So, meron tayong moist density na 112. So, I think tinake down natin lahat yan. Okay, so, sige, natin, para dun sa source, ito yon. Yung mga binabanggit ko na to, ay yung source, di ba? Yung barrow pit, source yan. So, yung moist density, class, 112 point something. Ito yon. Tapos, moisture content doon sa barrow pit natin, 18 point something, ito yon. Okay, tapos yung water content natin, class, yung G sub S rather, ay 2.67, ito yon. No, nung pagkukuha na natin, yung barrow, nung source natin. So sabi dito, when the soil is excavated and loaded, okay, onto your trucks, the void ratio of the material is E equal to 1.4 something. Your trucks can haul 400 something cubic feet of material per trip. So, ito yung kaya or yung capacity, class, nung truck natin, ha? Ito yung capacity na volume niya, 400 something cubic feet. Okay, so, class, para dun sa pala, sa levee natin, no, isulat natin yung mga data natin para dun sa
ano natin, mga required doon sa embankment na levee na kailangan natin, no? So, class, ito yung drawing, no? So, ito class ay, ano bang shape ito? Ito ay trapezoid, tama? Itong cross-section niya. Tapos yung length nung levee natin ay ito, 450 something, no? Okay, so in this case, class, kailangan natin class i-determine dito yung volume na required ng embankment natin. Okay, so yun yung volume required, yung volume nitong kumbaga levee embankment natin. Okay, so class yung volume required, dito siya manggagaling sa binigay na dimensions. 'Di ba? So dito class kailangan alam mo yung pag-determine ng volume nito. So meron tayong cross-section na trapezoid, tapos ita-times mo lang yan dun sa length, which is itong 450. So, lahat ng dimensions dito ay naka-fit. So, class, di ba dun sa pag-determine ng volume nito, kailangan mo lang kunin yung area nitong trapezoid, tapos multiply mo dun sa length. Tama, ito yung length ha, 450. Okay, so paano natin malalaman yung area nitong trapezoid? So, class, ang area ng trapezoid, equal yan sa, yung formula niya ha, 1/2 times times yung width 1, ito yon width 1, tapos width 2, ito yung width 2, okay? Tama ba yun? 1/2 times width 1 plus width 2, tama ba yun? Times yung height. Tama? So, ulitin ko, 1/2 times width 1 times, ulitin ko, ulit, 1/2 times width 1 plus width 2 times 1/2, 1/2 tuloy, times itong height. Okay, last na, ulitin ko. 1/2 times width 1 plus width 2 times yung height. Okay, so yung width 1 natin ito, 20 feet. Yung width 2 natin, 40 plus 20 plus 60, so 120 yan. Tapos yung height natin ay 20 feet. Ito yun, no, yung height. Okay, tapos yung length natin, ito yun, yung 450 feet. So, again, class, yung volume, ano natin, volume required. Okay, so class, actually, yun yung hinahanap sa letter A eh. Diba? Determine the volume of fill required for the levee. So, yun yung volume required, yung volume nito, nitong dimensions na binigay. Okay, so yung volume natin na required, again, yan ay 1/2. Okay, pwede mong i-input sa calculator. 1/2 times yung width 1, which is 20. Okay, plus, ito yung width 2, which is 120. So, lagyan mo ng parenthesis para di ka malito. 1/2 tapos parenthesis, 20 plus 120, tapos close parenthesis. Tapos, i-times mo doon sa height. Ang height natin, 20. So, 20. Tapos, class, yung length natin ay ito, 450. So, multiply mo rin by 450. Ang lalabas, class, ay 630,000 cubic feet. So, yan na yung volume required. Okay, so yun yung hinahanap sa letter A, yung volume ng fill required for the levee. Okay, so yan ay 630,000 cubic feet. Alright, so, ano pa bang kailangan natin dito? Class, isulat lang natin dun sa mga given natin, no? May binigay din dito, class, na requirement na kailangan daw yung compaction 95%. So, ito yun, sinulat ko dito. Tapos, yung gamma dry max natin, 100 something. Ito yun. Okay, so, dito class kasi sa letter B ang hinahanap, yung volume required from the borrow pit. So, ang volume na kinukuha dito or yung hinahanap dito is yung volume from the source. Tama? Or volume from the borrow site, from the borrow pit, no, na gagamitin natin pang tambak. So, class, dito para malaman natin yung volume ng source, ano bang pwede natin gamitin formula dito? Class, pwede natin gamitin yung formula natin na volume required times gamma dry required equal siya sa volume ng source times gamma dry ng source. Since ang hinanap natin yung volume ng source. But kung yun yung gagamitin natin, kailangan natin yung volume required, which is na-solve na natin. So, kailangan din natin yung gamma dry required. Paano natin masosolve yung gamma dry required? So, pwede nating masolve yung gamma dry required from the given relative compaction at saka gamma dry max. Di ba yung relative compaction, yung formula niya is gamma dry field over gamma dry max. Yung relative compaction given, yung gamma dry max given. So, yung gamma dry field, pwede nating makuha. Class, yung gamma dry field na yon, class yun yung gamma dry na required natin. Na required. Okay, so pwede nating ma-solve class yung gamma dry field, yun yung gamma dry required ha, na kailangan natin. So, that will just be yung relative compaction, divide mo daw by 100 para maging decimal. Tapos, since ang formula natin, relative compaction is equal to gamma dry field
over gamma dry max. So, i-multiply mo lang class yung relative compaction doon sa gamma dry max, then makukuha mo yung gamma dry required. So, kailangan naka-decimal to ha. So, ito class yung gamma dry field, which is yun nga, gamma dry required. Yun ha. Okay. So, since alam na natin yung gamma dry required, tapos volume required, okay na tayo. Volume ng source yun natin. Kailangan pa natin yung gamma dry ng source. So, para dun sa gamma dry, okay, ng source, yung mga data natin para dun sa source natin or dun sa borrow pit natin, meron tayo nito, nito, tsaka nito. So, class dito, pwede natin class ma-determine yung gamma dry ng source base dito sa ano natin, data natin. Okay, so gamma dry ng source. So, class, pwede natin gamitin dito yung gamma moist at saka yung water content. Tama. So, yung gamma dry kasi equal lang siya sa gamma moist over 1 plus water content. So, makukuha natin class yung gamma dry source natin using this two. So, that will just be 112 divided by 1 plus 0.18 na water content. So, ito yung lalabas na gamma dry source. So, once na makuha mo na class yung gamma dry source, pwede na natin makuha yung volume ng source natin. So, again class, ang gagamitin mo lang dyan is yung volume required times gamma dry required. Okay, equal siya class sa volume ng source, which is yun yung hinahanap natin, times yung gamma dry ng source. So, yung lalabas dyan class ay ito. 630,562.5 something. Okay, cubic feet. Okay, yung ano natin dyan, yung unit natin dyan. So, yan yung hinahanap na volume required from the borrow pit in cubic feet. Okay, so para sa letter C, determine the required number of truckloads. Okay, so class, may binigay na data dito dun sa ano no, dun sa about dun sa truckloads na kailangan natin. No, may binigay dito class na capacity nung truck. So ito yung capacity niya, sulat natin 400 cubic feet 'yan. And tapos class, may binigay din dito na void ratio na 1.4 something. So class, ganito. Yung binigay na void ratio dito, class, ito na yung void ratio nung borrow soil natin, okay, after siyang maisampa doon sa truck. So, class, kapag naisampa na kasi siya doon sa truck, ibig sabihin nun, class, naging undisturbed na yung, naging disturbed na yung soil natin. Mula doon sa borrow pit natin, okay, doon kasi sa borrow pit, undisturbed pa siya. Okay, pero once na hinukay na yan, tapos nilagay na siya dun sa truck class, ang mangyayari dun class, tawag dito, magiging disturbed na siya once na mailagay na siya sa truck. So, yung mangyayari, may mga mababago na property, such as yung voids natin, yung void ratio natin, magbabago siya. Kasi yung voids, kapag hinukay mo na yan, sinampa mo na sa truck, magbabago na yung class, yung mga volume ng voids natin. No? So, ang mangyayari dun class, nagbago yung void ratio nung sinampa siya sa truck. Naging 1.4 something. So, pwede mo yan ma-check kasi di ba originally, meron tayong mga data no, dun sa undisturbed natin. Ito kasi yung undisturbed class eh. No? Ito yung mga given. Okay, so may G sub S yan. Yung G sub S naman, di yan nagbabago. Tama, ma-disturb man yung so hindi yan magbabago yung G sub S natin, no? Constant yan. So pwede mo class i-try, no? Dito tingnan mo. Gamitin mo yung gamma dry na na-solve natin dito. Tapos i-incorporate mo tong G sub S, kunin mo yung void ratio. So makita mo iba yung void ratio na lalabas compare dito sa naging void ratio niya after siyang masampa sa truck. Kasi nga nagbago siya kasi ano na siya, na-disturb na siya. Okay, so, ibig sabihin, class, kung aalamin natin yung required number ng truckloads, kailangan nating malaman, class, yung volume, okay, na kailangan, okay, tapos, i-divide natin, class, dun sa capacity. Okay, so, class, saan natin makukuha yung volume na kailangan? So, class, yung volume na kailangan, class, kailangan na nating ma-incorporate, class, yung naging pagbabago dun sa void ratio. So, ibig sabihin, magbabago dito, class, yung gamma dry once na maisampa na siya sa truck. Okay, so, class, isulat natin dito, no, kung meron tayong E, tas yung G sub S constant yan, hindi yan nagbabago, pwede nating ma-determine yung gamma dry once na maisampa na siya sa truck. Okay, so pwede nating gamitin yung derived formula natin na gamma dry equals siya sa G sub S times gamma water over 1 plus E. Okay, wherein yung G sub S, ito yun. Yung gamma water natin, class, this is in pound per cubic feet ha, kaya 62.4 tayo. Tapos yung void ratio natin na ito, 1.4 something. So, ang lalabas dyan, class, na gamma dry ay 69 point something pound per cubic feet. So, ito ngayon yung gagamitin natin na gamma dry. Okay, kasi again, may formula tayo na volume required times gamma dry required equal siya sa volume
nung source, yun yung kailangan natin na, kasi yun yung i-determine natin, tapos di-divide natin doon sa capacity ng truck. So, volume nung source times yung gamma dry. So, yung gamma dry na nagagamitin natin ay ito. Okay, 69.42. So, gamitin na natin class yon, yung formula na yun. Again, volume required, yung na-compute natin, times yung gamma dry required, equal siya sa volume ng source. This time, volume na siya ng truck. No, times yung gamma dry, or yung volume kapag nasampa na sa truck rather. Tapos, yung gamma dry, pag nasampa na siya sa truck. So, ang lalabas class na volume ay ito. Okay, 862 something, 862,143 something. Now, this is in cubic feet. So, eto ngayon class, yung di-dividean natin nung capacity ng truck na 400 something. So, itong volume na to divided by ito, ang lalabas class ay ito. So, yan na yung capacity. So, naka-round up yan class ha. It should be rounded up kasi nga, number of truckloads yan yung hinahanap sa atin dyan. So, ito na yung mga sagot class sa A, B, at C. So, tag 5 points each yan kung tama yung sagot mo. Mali naman, pero nag-try ka. May partial points yan na 3 points. So, yan na class yung para dito sa problem number 4 natin. Let's proceed dun sa problem number 5 natin. Alright, for problem number 5, following are the results of a field unit weight determination test performed on the same soil by means of the sand cone method. So, sand cone method na naman ito. Ito yung mga data natin, class. So, hindi ko na isa-isahin yung data natin, ha? Okay, so yung pinapa-determine sa ating class ay dry density of compaction in the field in kilogram per cubic meter. So, kailangan in kilogram per cubic meter yung unit natin, ha? So, in this case, kasi class, yung mga given natin in kilonewton tsaka newton. So, ang gawin na lang natin, i-solve natin siya in, let's say, in newton na lang. Tapos, i-convert na lang natin later on into kilogram per cubic meter, no? Yung final answer na yun, na yung yan natin. I-convert natin. So, class, yung kailangan natin sa dry density, okay, ay, for our formula, dry density is equal to M sub S or yung mass nung dry soil, okay, over yung total volume. Yung mass nung dry soil natin, plus pwede natin yun makompute. So, pwede natin gamitin tong data natin. Meron tayong weight nung moist soil at saka yung moisture content niya. So, para makuha mo yung mass nung dry soil, equal lang siya sa weight nung moist soil over 1 plus water content. So, in this case, class, ang lalabas ay weight nung dry, dry soil natin. Ito yon. No, kapag kinalky mo yan, so 29.5 something over 1 plus 0.102, no? Kailangan naka-decimal tong water content. So, ang lalabas class 26.76 something. So, ito na yung weight or yung mass ng dry soil natin na kailangan dun sa formula. So, again, ang kailangan natin ay density ng dry soil, okay, or density, dry density is equal to mass nung dry soil, which is ito na yun, over total volume. So, yung total volume yung problema natin. Okay, so dito natin i-incorporate class yung sand cone na ginamit natin. Okay, so yung volume, doon natin ma-determine. So, para ma-determine natin yung volume, okay, kailangan muna nating malaman yung weight nung sand na nag-fill dun sa hole. Diba? Yun yung ginagawa natin dito eh. Tama? Okay, so kailangan natin alamin yung weight nung sand na nag-fill doon sa hole. So, paano natin malaman yun? So, meron tayo ditong weight ng jar plus cone plus sand before at saka after. Okay, so class, kapag kinuha natin yung difference yan, so ito, isinulat pala yan dito ha. Ito yung data na yan. 74.45, 46.88. So, this is in Newton. Okay, so, class, kapag sinubtract natin to before and after, ang makukuha natin dyan, class, is yung weight nung soil na nag-fill dun sa hole at saka cone. No, ang kailangan lang natin is yung mass nung soil or yung weight nung soil na nag-fill sa hole. So, kailangan pa natin i-subtract sa makukuha nating difference dito, class. Kailangan pa natin i-subtract yung weight nung sand na nag-fill dun sa cone, which is given siya. Ito, class, yung weight nung Ottawa sand na nag-fill dun sa cone. Okay, so isusubtract natin sa makukuha nating difference itong dalawa na to. So, class, yung weight nung dry sand natin, okay, na nag-fill dun sa hole natin. So, again, it will just be this, ito, minus ito, tapos isubtract din natin. Ito yung lalabas, 22.23 something. So, this is in Newton. So, again, ito yung weight nung dry sand na nag-fill dun sa hole. So, class, para makuha natin yung volume nung sand na nag-fill dun sa hole, gagamitin natin dito yung given na dry unit weight ng Ottawa sand, which is 15.4 something kilonewton per cubic meter. So, ang formula natin, class, for gamma dry is equal to weight nung dry soil over the volume. So, meron tayong
unit weight or dry unit weight nung sand natin, tapos meron din tayong weight nung dry sand natin. So, makuha natin yung volume. So, gamitin mo lang yung formula natin, ha? So, since, ano siya, gamma dry equals siya sa weight ng dry sand over volume. So, volume kinuha mo. So, that will just be weight ng dry sand over yung gamma dry natin. Pero in this case, class, yung gamma dry nung sand natin, naka-kilonewton. So, anong pwede natin gawin? Ano yung i-convert mo? Anong mas gusto mong i-convert? So, kung ano yung mas gusto mong i-convert, ito na lang. Convert natin itong 22.23 Newton into kilonewton para maging ano siya, ha? So, ito yon weight ng dry sand over yung gamma dry nung sand. So, yung lalabas na volume ito. Okay, so this is in cubic meter, ha? Okay, so yan na yung volume na kailangan natin, class. So, para dun sa pag-compute nung dry density natin, class, okay, so yung mass lang nung dry soil na na-excavate, yun, 26 point something in Newton, divide natin dun sa volume. Pero makukuha natin dyan, Newton per cubic meter. Okay, pero ang kailangan natin, kilogram. So, i-convert mo pa siya in kilogram. So, ang gawin mo, i-divide mo siya by 1,000. Taba. So, ito divided by ito, Newton per cubic meter yon. Divide mo pa by 1,000 yung magiging sagot. Ito yung lalabas. 1,890.39 something. So, ang unit dito in kilogram per cubic meter. So, ito na yung hinahanap natin, class, na dry density. So, ito, raw dapat to actually yung ano dito, yung symbol, no? Pero okay lang yan, na nakagama. So, basta kilogram per cubic meter yung unit, ha? So, yun yung sagot para sa letter, para dyan, sa tanong na yan. So, this is for 5 points. Kung mali ka dito, class, pero nag-try ka, 3 points yung partial points, ha? Alright, para dito sa last problem natin, so this is for 15 points, sabi dito, one of the standard methods of measuring specific gravity of solids uses a pycnometer. The pycnometer is first filled with water, then it is refilled with a known mass of dry soil plus water so that the volume is the same as before. Using this method on a certain soil sample, the following data were obtained. So, ito yung mga data natin, class, para dito. Okay, so yung unang pinapanap is yung specific gravity. Alright, so class, para dun sa specific gravity, okay, so kunin ko lang yung ano, yung formula na ginagamit natin. Dito ko kunin. Okay, ito yan, yung ginagamit natin. Okay, copy ko dun sa ano natin. Alright, so class, para dun sa specific gravity, ito natin ilagay. Yun yung hinahanap sa letter A, ano, yung specific gravity ng soil. So, para malaman natin specific gravity ng soil, from our laboratory, ito class yung formula natin. Tama? So, W sub S over W sub W. Wherein yung W sub S, class yan yung weight ng dry soil na ginamit dun sa pag-determine nung ano nito, yung pycnometer method na to. So, class yung weight ng dry soil, kung titingnan natin sa data, paano natin siya masosolve? Class, meron tayong mass ng moist soil tsaka moisture content. Pwede natin makuha dito yung mass ng dry soil. Tama. So, ang mass ng dry soil natin, it will just be itong mass ng moist soil. So, actually, sinulat natin siya 81.8 something. Tapos, yung moisture content natin, ito, 11 point something, no? Okay. So, in this case, para malaman mo yung mass ng dry soil, so, mass ng moist soil lang yan, pwede mong input sa calculator mo, 81.8 something, over 1 plus, yung water content natin in the decimal, 0.111 something. So, ang lalabas dyan, 73.627. So, yan na yung mass ng dry soil. Yan yung W sub S dito sa formula natin. Now, para dun sa W sub W dito sa formula natin, ito yung kailangan natin gawin. So, yung weight or mass ng pycnometer plus water, tapos i-add natin dyan yung mass ng dry soil or weight ng dry soil. So, class, yung mass or weight ng pycnometer plus water, binigay siya dito. Ito, mass ng pycnometer plus water. Ito yun. Yan yung kailangan para dito. So, yung weight nung dry soil natin, okay na yan, na-compute na yan, yan din yung kanina. Okay, so, yan yung kailangan. Minus, ito naman, yung weight nung pinagsama-sama na pycnometer, water, at soil. So, meron tayong data para dyan. Ayun, no, yung mass ng pycnometer plus soil plus water, ito yun. So, yun yung kailangan mo para dito. So, substitute mo lang yun, class, yung mga kailangan. So, in this case, class, yung weight ng dry soil natin, ito yon. So, pwede mong input sa calculator, 73.627 something, over, ito yung weight ng pycnometer plus water, nasa data natin yan, 327 point something, ito rin yun, nakalagay dito, 327.1 something, tapos plus yung weight ng dry soil, so isulat mo ulit ito, 73 minus 73, or plus rather, plus 73.627,363 something, minus ngayon, yung weight ng pycnometer plus water plus soil na pinagsama-sama, ito yon. Tama, 370, ito naman yan, no? So, 373.1 something.
3.1 something. Class, ang lalabas dyan, 2.665015 something. Ito yon. So, ito class yung specific gravity na hinahanap natin sa letter A. Now, para dito sa letter B, compute the degree of saturation if the void ratio is 0.54 something. So, para dito sa degree of saturation, anong pwede natin gamitin? Pwede ba natin gamitin ang GWES? Meron tayong G sub S na na-compute, W, water content. Given siya, actually. Tapos, E. Meron tayong E na given. Ito, 0.54 something. So, pwede natin gamitin yung GWES. So, using GWES class, ang lalabas for degree of saturation natin na ito. Times mo lang by 100 para maging percent, ha? Okay. So, lastly, para sa letter C, compute the air void ratio of the soil. So, class, kung hindi mo alam yung air void ratio, binigay naman dito yung definition. Sabi dito, ang air void ratio daw, ratio yan ng volume ng air void to the total volume. So, in this case, class, siguro kunin natin yung, teka lang, kunin ko dito yung formula para dun sa, copy ko lang to, tsaka to. Okay, unahin ko siguro to. Alright, copy natin dito kasi yun yung formula natin for AVR or air void ratio. Tapos another na pwede natin gamitin ito. Okay, copy ko na lang din. Okay. Alright, so class dito sa letter C, no, dun sa air void ratio. So, yung general formula niya, according dun sa definition, is volume ng air void, so V sub A, over the total volume. So, ito yung general formula natin. So, may dalawang method tayo dito, class, kung paano natin to masosolve. Okay, so mag-start tayo sa, hindi ko ata nalagay yun dito. Saan tayo mag-start? Mag-start tayo, class, dun sa, dito sa formula na to. So, AVR, air void ratio yan. So, class, pwede nating i-rewrite yung volume ng air void natin mula dun sa formula natin, di ba? Yung total volume natin equal siya sa volume ng soil solid plus volume ng water plus volume ng air. Tama? So, kung kukunin mo yung volume ng air, it will just be total volume minus volume ng soil solid minus yung volume ng water. So, in this case, kailangan natin, class, yung makuha yung total volume, yung V sub S, yung V sub W. Okay, so mag-start tayo dun sa total volume. So, paano natin makukuha yung total volume? Okay, so, isipin natin ito, class, na natin pwede makuha yung total volume. Meron ba tayong gamma dry? Okay, kasi gamma dry, weight siya nung dry soil over the total volume. In this case, yung gamma dry natin, walang binigay na gamma dry, pero pwede ba nating ma-solve yung gamma dry? So actually, yung gamma dry, pwede nating siyang ma-solve from the derived formula, G sub S times gamma water over 1 plus E, since may G sub S tayo, tsaka void ratio. Tama, sige. So, isulat natin. Hindi ko na isulat dito, hindi ko na include dito. Okay, so, maglagay tayo dito, class, ng, okay, wait lang, baba ko muna to. Lagay tayo dito, class, ng gamma dry. Solve natin yung gamma dry. Mag-insert tayo ng symbol. Pero actually, copy ko na lang. So, okay ata ko, i-copy ko na lang. Ayan. So, isolve natin, class, yung gamma dry natin. Saan ko lagay? Dito ko lagay. So, para dun sa gamma dry natin, kailangan natin yung G sub S. Tapos yung gamma water. So, siguro lagay ko na lang din dito yung gamma water natin. Okay. So, yung gamma water natin, ano ba yung unit natin dito? Grams per cc kasi tayo no? So, 1 gram per cc yung ano natin, yung gamma water natin. So, para dun sa gamma dry natin, class, that will just be G sub S times gamma water. Okay, over 1 plus yung void ratio natin, class, na given 0.54 something. So, masolve natin yung gamma dry. So, ito ay in grams per cc. So, once na masolve na natin yung gamma dry, class, pwede nating masolve yung total volume. No? Kasi, meron tayong mass ng dry soil. Ito yon. Tama? Ito yung W sub S, kumbaga, dun sa formula ng gamma dry. No? So, pwede natin, class, ma-determine yung volume na kailangan natin. So, it will just be mass nung dry soil or W sub S over yung gamma dry natin. So, ang masosolve natin dito, class, ay volume in cubic centimeter or in cc. Okay, so okay na tayo dito sa total volume. This time, V sub S. So, saan natin pwedeng makuha yung V sub S?
May G sub S tayo. No? Class, di ba may general formula tayo for G sub S? G sub S equal to W sub S over V sub S times density ng water or unit weight ng water. So, in this case, meron tayong G sub S, meron tayong W sub S. Okay, tapos yung unit weight ng water or the density ng water, meron naman tayo. No? So, class, pwede natin yun gamitin. Tama? Para makuha yung V sub S natin. So, yung V sub S natin, from that formula, so it will just be, nasa ilalim yung V sub S eh. No? So, pag cross-multiplyin lang natin. So, W sub S lang over G sub S natin. Okay, times yung unit weight ng water or density ng water, which is ito. Kasi ito class yung lalabas na volume ng soil solid. No? So, this is in cubic centimeter also. So, another thing na kailangan natin, yung volume ng water. So, para dun sa volume ng water, saan ba natin to pwedeng kunin? So, class, pwede natin siguro incorporate dito yung unit weight ng water equal siya sa weight ng water over volume ng water. So, alamin natin yung weight ng water. Saan natin pwedeng makuha yung weight ng water? Class, pwede natin gamitin dito yung water content na binigay. Tama? Kasi water content equal siya sa weight ng water over weight ng soil solid. Meron tayong weight ng soil solid. Ito yon. Tama? So, pwede natin class makuha yung weight ng water. So, kunin muna natin yung weight ng water. So, weight ng water natin, again, saan siya manggagaling? So, water content is equal to weight ng water over weight ng soil solid. So, i-multiply lang natin class yung water content doon sa weight ng soil solid, which is ito. So, ito na yung lalabas na weight ng water. So, this is in grams. This time, i-incorporate natin class yung density or unit weight ng water na 1 gram per cc. So, equal siya class, yung unit weight ng water equal siya class sa weight ng water over volume ng water. Ang kailangan natin volume ng water. So, paano natin makuha yung volume ng water? So, that will just be yung weight ng water divided by yung unit weight or density ng water, which is 1. So, ito class ay in cc. So, yan na. Nakuha na natin class yung V sub S, saka V sub W. So, class dito, pwede natin itong masolve. No? So, kung isosolve natin yung AVR natin using this formula or using this, no? So, total volume minus V sub S minus V sub W. So, lagyan natin ng parentheses. Tapos, i-divide natin yan, class, sa total volume. So, ito total volume. So, ito, class, yung lalabas. 0.158561 something, which is, ito yon, no? Ito rin yon. Okay, ngayon, meron tayo, class, ikalawang method dito. Yung ikalawang method natin, class, ay ito. Itong formula na to. Okay, kaya in this case, dinerive pa to no, itong formula natin na to. So, ito yung derivation niya. So, galing lang din siya dun sa general formula natin na V sub A over total volume. So, ito class yung naging derivation. So, hindi ko na to isa-isahin. Pwede mo to class tingnan no, kung paano siya na-derive. Ito yung derivation niya. So, analyze mo, aralin mo itong derivation. So, ito yung lalabas. E minus G sub S times W over 1. Pwede mo rin to gamitin class since may E tayo, may G sub S tayo, meron tayong W, meron tayong E. So, ito rin dyan yung lalabas class. Ito. No? So, pwede mong makita yan na same lang din yung lumabas. Alright. So, para dito class sa problem number 6, okay, so yan yung tatlo na kailangan natin, A, B, C. So, 5 points each din ito class. And then, kung mali yung sagot mo class, nag-try ka, may points yun na 3 points ha, yung partial points. Okay. So, class, ito na yung mga problems natin dito sa quiz number 3. So, that ends this video. Sana natutunan mo, sana ma-absorb mo. I-absorb mo class kasi baka lumabas pa ulit ito sa ating mga susunod na quizzes or exam ha. Okay, so thank you for listening class. No? Thank you and God bless. Bye-bye.